Welcome to the official day 1 of our Kyoto, Japan trip. For foreign subscribers, please hit that English CC subtitle. I am John aka Soral and I will be your official tour guide on this vlog where we navigate our way from Kyoto to explore the beauty of Uji. Let's go! Late na kami nagising. This is lunch na dito sa Kyoto and we're going to Uji. Kasi itong Uji ay recommendation ng isa sa mga nag-comment doon sa post ko sa Japan for Dummies. So maganda daw dito sa Uji kaya yun ang pupuntahan natin. So madaming options going there kung nasa Kyoto ka. So ang gagawin namin ngayon is dalawang train. So pwede rin from Nijo to Kyoto, then Kyoto to Uji, pwede rin na. Meron dito sa may Nijo Kaso na subway, then going to Uji Station. At meron din bus to Kyoto, then train to Uji. So madami siyang way para pumunta doon. And temperature check lang tayo dito sa Kyoto, medyo mainit na. Parang Baguio feels na siya this second week of March. Kaya medyo konti lang din yung aming layering right now. Okay, ikaw ba naiinitan ka? Hindi pa, pero feeling ko maya-maya mapapawisan tayo kapag dire-diretso yung lakad, tapos gantong katirik yung araw. Ayun. Pwede naman maghubad nung third layer or second layer. Yan. So, yan ang ating weather report ngayon sa Kyoto. We opt to choose the Tosei Line route from Nijojo Mei Station since yun ang pinakamalapit na lakarin from our hotel. Around 28 minutes din ang biyahe bago kami nakarating sa Rokujisu Station. From there, nag-transfer kami sa JR Line where we ride the train going to Uji via Nara Line. 5 minutes lang nandun na kami sa Uji Station. Overall, 520 yen lang ang ginastos namin dito sa train rides na ito. Nandito na kami sa Uji, yehey! So, naglalakad na kami papunta doon sa kakainan namin. Hindi pa kami kumakain ng lunch eh. So, meron na ako nakapin. Wala pa kape! Wala pa rin kape. So, may nakapin na ako na gusto kong kainan dito sa Uji. Sana masarap. Ano siya, parang matcha soba something. So, let's go! Actually, ang ganda ng neighborhood dito sa Uji. Similar siya ng vibe sa Kyoto. Kaya naman, ang sarap maglakad-lakad dito. Ito guys, so nasa Starbucks kami ngayon. Katatapos lang namin kumain ng lunch. Hindi ko na napakita sa video kasi medyo masikip yung lugar ng nakainan namin. Pero solid. For 1,000 yen, may set na yung soba. Hot soba yung in-order ko. Then meron na siyang sushi, tempura. 1,000 yen lang lahat. At wala akong itinirado sa pagkain ng hingi pa ng sushi kay Jamie. So ganun siya kasarap for me ah. At yung value for the money, 1,000 yen lang, medyo madami ka nang makukuha, di ba? Kaya solid. Ilalagay ko lang yung mismong store sa description below kasi medyo mahirap siyang hanapin kung isi-search siya by your own. Kaya ilalagay ko lang yung maps dito sa description below. Tatapusin ko lang tong kape, then maglalakad-lakad kami dito sa Uji. Bahala na ako sa mapadpad yung mga paa namin. Bala ko talaga magdamag dito or maghapon, maglibot-libot para ma-share ko sa inyo yung view or yung scenery ng Uji, pati na rin yung magiging matcha experience namin kasi base sa pagka-research ko, ito daw ay tea capital or matcha capital ng Japan. Kaya let's see kung anong may offer sa atin itong Uji. Nasa likod ko yung Byodo-in Temple. Yan, dito sa Uji. May entrance fee sila, 600 yen. At pwede rin kayong magkaroon ng guided tour, additional 200 yen yata. Libot-libot lang muna tayo dito and enjoy the scenery. Unfortunately, wala pang mga kulay pink or mga sakura this early March. Kaya enjoy lang natin yung mga green leafy trees. Dito tayo ngayon sa Grave of Minamoto Yorimasa. Too bad hindi pwedeng mag-picture doon sa mismong museum. Pero okay naman, no? Very unreal or parang give us a chill pag nakikita namin mga nakalagay dong display, lalo yung mga bronze statues, pati mga painting. Tapos paglabas namin, nako, may nakita na rin kami first time na early bloom ng sakura. Kaya solid. Pati yung phoenix nakita ko na din. Kasi nakita ko siya sa museum, hindi ko napansin na may phoenix pala sa tuktok ng mismong temple. I'm glad na nakapunta ako doon sa museum. So try nyo. Hindi ko na ma-explain lahat dahil
walang video no? Pero try nyo pa rin. Maganda yung sa experience na makita nyo rin yung cultural kasi UNESCO heritage pala tong temple na to, Byodo-in Temple. Nandito tayo ngayon sa may gitna. Actually ito yung park. Ayan, so parang may river dalawa. So papunta doon, meron doon observatory deck. So siya, 360 view dito sa may river ng Uji. Ayan. Okay, nandito ko tayo sa bridge. Ganda. So mas maganda to kung maabutan yung sakura kasi medyo patay pa yung mga leaves, no? O yung mga trees dito. So good luck sa mga pupunta ng Uji. Inggit ako. Nakahanap kami ng bangko dito sa tapat ng Uji River sa may under the shade. Hindi doon eh. Diyan sa gitna. Di kami punta dyan kasi kanina maaraw. So mag-aamoy araw kami. Alam niyo naman, di ba? Sanay tayo sa Pilipinas ng ganun, maiba naman. So, isa to sa mga gustong gawin talaga sa Japan na pagpupunta is hindi na yung hassle na akala may hinahabol na oras. Kaya, solve din. No? Pahinga-pahinga muna. Tapos, baka snacks muna kami along the way bago pumunta sa JR Station at pabalik ng Kyoto. So, enjoy the scenery, guys. Imagine nyo na lang, oh. Pumunta kayo dito sa Uji, full bloom. Ang ganda siguro dito sa walkway na ito. Ayan. Ito yung Starbucks eh, nandito. Sa gilid. Ayan yung Starbucks. Diyan kami nagkape kanina. So ngayon, maghanap naman ng sweets para matikman natin yung lasa ng matcha na yan. Sumimasen. Arigatou gozaimasu. So, tikim tayo ng matcha. Arigatou gozaimasu. So, try lang natin tong parang matcha. Cold, lamig. Yan. So, nadaan na lang namin dito sa street. 50 yen lang to. Itadakimasu. Di ko na-expect yung lasa. Sarap. Parang may sugar, something. Hindi siya mapait. Swabe lang. Tapos malamig. Para ka lang may iced tea or something. Sarap. Ano, green. Didn't expect yung lasa na masarap pala siya. For 50 yen, sulit. Refreshing. May nakita kami dito na titinda ng mga matcha specialty drinks. So ito yung in-order ko. Ayan no, Sakura inspired na drink. So tingnan natin kung ano yung lasa. Nakakatuwa yung lalagyanan no. Cute. So ano kaya lasa? Sarap. Yun ang masasabi ko, masarap na naman. Meron kasi itong rock salt, cheese, something. Kaya naghalo-halo yung lasa ng matcha, ng sakura, ng salt, ng cheese, parang ganun. Pero swabe-swabe. Wow. Sarap. Pabalik na kami ng Kyoto. May pasalubong kami. Yung lalagyan sa Matcha Republic. We're back sa Kyoto Station at ang daming tao kasi rush hour pala. Yan. So, pupunta muna kami ng GU bago kami pumunta ng hotel. Kaya maraming salamat sa pagtambay sa amin sa Uji. Next vlog ulit.